Morning. Okay ra ka diha bay? Bugno kayo ba? Belen. Morning. Morning. Kuya Moro. Mura. Anong ko na? Maayong aga, Clarence. Hello, bay. Pagkawas sa adlaw Mm. nga medyo dili po kayo kusog yung siga. Ago po kita lang sa color niyo, red. Kared no. Mas nice di okay ang kahoy ba? Kita mo ang mas photogenic. Nagamay kami dito. Saan pag angry face? Say hi. Angry face daw ba? Hi. Hi, camera. Angry face Hi, daw ba? Tito Ian. Angry face. Angry face ba? Angry face daw. Ato may diha oh. Yung vitality mo? Ay, murag na ako tulad doon sa kuan, Glenn. Saan? Nasa table. Asa man mo? Ay, katuyok sir. Oh. Sige daw. Kaya ba oh? Si ano? Kita ka to ni ano? Bye. Bye, Dars. Dapat ana ka. This is me before the hike. Ana ba? Ah, sige. Me before the hike. Lipstick pa, lipstick I'm pa. before the hike. Dayon unya. After the hike. Na-start na ang kuhan. Pusta ka ba? Ipusta ka ba? Sige, sulta. Bidyuhanti ka. Hey guys, good morning. Welcome back to my channel. Today, naami ron sa Golden Gate National Park diri sa Free State, South Africa. Bummer. Grabe gid ni ka scenic nga lugar and part sa among itinerary karon kay mag-hiking sa isa ka short trail nga ang tawag kay Brandwag Buttress. Go, let's go. Ito lang, nakapla. Ako ba ito cinematic dito dahil? Grabe ni ka-exciting nga hike kay naami kauban duha ka bata, ang isa kay 2 years old unya ang isa kay 1 month old pa lang. Ikaduhang saka na nako aning nga trail and as always dili gihapon mawala ang iyahang majestic nga feel kay tungod sa kanindot gyud sa lugar o like ang openness, ang hangin, ang presko nga hangin, ang calmness.
kung first time nimo diri sa Golden Gate National Park, I highly recommend nga mutigid ka og time para mag-hiking kay mao gid ni ang isa sa mga highlights dapat sa imuhang trip diri sa Free State. Bakit na kay God? Ano man? Isa gid ni sa akong mga paboritong lugar diri sa South Africa kay perfect gid ni nga lugar kung gusto lang ka magmuni-muni. Layo ni siya sa syudad, so ang imo lang yung madungog diri kay ang mga langgam, ang hangin. So kung nangita kog mga ingana nga vibe, kani gyud ang lugar nga ako ang mahunahunaan. Okay, so mga less than an hour naabot ra gyud namo ang peak. And diri kay dili sad kaayo busy ang lugar sa mga pag-abot. So nakapa-picture gyud mig daghan diri. Jump shot! Woo! Di-decide na mig uli kay medyo nag-usab ang timpla sa panahon, nagtaligsik siya niya. As you may know already, nami kauban ng mga bata, so para safe, nangulit na lang sad me.
If you enjoyed this video, please don't forget to like, subscribe, and leave a comment.